Magandang araw Sama niyo naman ako ngayon mag-assemble ng cake. Gumagawa ako ngayon ng ating mga pancake topper na mga bulaklak. Nagamit gamit ay marshmallow fondant. Meron akong recipe sa aking YouTube channel, Pakicheck check na lang po. Na-excite nga ako ng gumawa ng bulaklak. That first time kong gagamitin itong pad. ini ako na papanood ko sa mga YouTube. Nabili nga lang pala namin iresame sa may Shopee. Ipatin na rin yung ating mga tools. Kaya malaki-laki ang ating mga natipid sa ating mga gamit. Balik tayo sa ginagawa ko. Nakalimutan ko pa ng tubig bago ko ilagay itong ating mga ubod. Bumili na rin ako ng foam na ito para dito mo ilalagay yung mga flowers at magkaroon siya ng curve. Pagkaraan naman niya ay gumawa na ako ng maliliit na mga iba't ibang kulay ng mga daisies. Pagkaraan nilagyan ko rin ng mga sprinkles na gold. Next ay gumagawa naman ako ng sagwan ni Moana. Nilagyan ko muna nga siya ng barbecue stick para mag-hold. At kinurbahan ko na parang kutsaritang maliit. Para ma-achieve ko yung wood effect ay nilagyan ko lamang ito ng brown gel color. Okay tam, nakagawa tayo ng dalawang sagwan. Next naman, habang pinapalamig ko yung ating mga binik na chocolate cake ay gumawa na rin ako ng ating Swiss meringue buttercream. Ito yung recipe ko na may icing sugar. Gagawa ako ng mini vlog para sa mga nagtatanong kung ano ba yung aking recipe. Tapos na tayong gumawa, yung kalahati niyan ay ginawa kong chocolate buttercream at yung kalahati naman ay vanilla buttercream para ma-achieve natin yung kulay sa outside. Sa so, paggawa ko ng chocolate ganache ay gumagamit lang ako ng dark chocolate blocks at saka ng chicken cream. Ilalagay ko pa sa comment below ang mga suka. Ito yung ginamit ko para makagawa ako ng ating chocolate butter cream at saka yung pinampalaman natin in between ng mga layers. Balik tayo sa pag-assemble ng cake. Ito yung ginagawa ko ngayon ay crumb coating at nilagyan ko na nga rin nga ng isang zagustro straw para naman matibay-tibay ang ating cake pag biniyahe. Makaraan ng 20 minutes ay inilagay ko na rin yung ating final coating. Para ma-achieve ko yung ganitong pagka-blue ay pinaghalo ko lamang ang electric at saka yung royal blue. Hindi ko na nga pala ito kininis dahil gagawa tayo ng web na parang alo naman ng dagat. Pagkayari ko nga dyan ay sinigurado ko munang malinis yung ating board. Bago ko naman ilagay yung ating mga biscuit crumbs. Ito nga pala yung binili kong cake topper. Sa halagang $33 kasama na ang delivery fee ay talaga naman sulit. Kasi ang ganda ng pagkakagawa at para siyang pa 3D. Ikinakabit ko na yung ating mga cake toppers na gawa sa marshmallow fondant gamit ang ating mga natirang buttercream. To finish it off ay naglagay lamang ako ng sprinkle na blue, purple, and pink. Voila! Ito na ang ating mawa na Okay. Maraming salamat po at nakaabot kayo hanggang dulo sa aking mga videos. Shoutout po sa inyong lahat at thank you sa pag-like at pag-share ng aking mga vlogs.